Dito lang yan sa tabing daan. Alamin natin kung swak sa budget. Eto guys, nakikita nyo ba yan? Dito, sa tabing daan lang yan. Mga alocasia. Boy, anong lugar to? Manasa. Ha? Manasa. Manasa, Quezon. Okay. Ano no? Lokban, Quezon po. Ito na yung Lukban, Quezon. Manasa, Lukban, Quezon. Ayan guys. May nakita kami ditong garden. Maliit lang siya, pero mga alocasia. Ngayon alamin natin kung swak ba sa budget yung mga plants ni ate. Kasi ang gaganda naman di ba guys? Yung may-ari naliligo para. Ay boy, magkano ganito nyo? Alam mo price? Hindi rin po. Anak ng patola. Ayan may mga mayana din si ate. Ano to kuy? Ay, kuy, alam mo to? Mayana rin ba yan? Hindi rin alam ni kuya. Ano ba to? Ayan. Ayan. Ang gaganda guys. Ayan, mga agluniman. La kuya, aluminum. Yan. Ganda. Sa loob magaganda diba? Nakita ko Ayun. Ayan guys. Dito yan sa Lukban, Quezon. Ayan. Bibidyoan muna natin habang busy pa yung may-ari. Makausap pa yan natin. Kakaiba to mga orchids nila. Ayan, may mga orchids sila dito guys. Yan. Magkano kaya? Ayan. Ayan. Ito, may mga begonia rin sila dito. Maliit lang. Parang bundok siya. Ha? Ito? 75 to? Ito guys, 75. Kurason to ate, di ba? Kurason po? Hindi siya sa variety. Pero ito, magkaiba sila ate. Ayan Magkano po ang price niyan? 75. Ito mga allocation yung 75. Oh wow guys. Ate, itong firm niyo magkano? 50 pesos? Ayan guys, Ito yung ganito nyo ate, magkano? 100 daw. Magkano? 50 yung ganyan kay ate. Yung aglo nyo ate, kukunin ko alocasia mo. 75 lang. Mura na yun. Ito ate, magkano ganito nyo? Ito? Oo. Yan, ano na rin? 75 na. 75, naku, ang lalago. Grabe, 75 guys, Ayan guys, Ate, may iba pa niyan? Ang dami pa. Ayan, 75 guys. 75. Ate, bigyan mo ako ng allocation na iba pa. Yung variety niya. Ay, gusto mo meron doon na Sabrina. Kaya lang mahal na yun. Ay, magkano yung ganon? Ha? Bayaw ko. Titignan ko lang. Ilan po ka niyan? Ito, 75 lang. Magkano badyang nyo? May elephant ear. Mayroon akong ganyan. Magkano ganyan yun? Ha? 100 sa inyo. Oo nga. Pwede bang malaman magkano ganito nyo? 50 na lang po yun. Ito, 50 lang din guys, Yung pigtail nyo, ganito. 75 din. Ang mumura ng mga sa kanila guys. Yan, Paranaque. Ate, yung ganito yung emerald, magkano? Green emerald. Depende sa laki. Pag ganito kalaki, 200 na. 200 na yan guys. Ito, magkano aluminum nyo po? Ito 50 na lang. 50 na lang guys, ang kakapal. Yan. Maganda yan. Kasama na to ate. Ito, magkano pag ganito kaliit na emerald? Ito po. Oo. 150 na lang. 150 na lang. Ate, pwede bang alamin ko muna yung mga presyuhan nito? Ito ate, magkano?
Madumi. Opo. 75. 75 na lang din. Ate, tignan ko nga yung ano, yung sinasabi mo alocasia. O yan guys, firm yan. 50 pesos lang yan. Yan. Ate, magkano raw po ganito nyo? Yan po, mataas naman yan. May nagtatanong lang, ay, meron pala akong ganyan. Oo. Ayun pala ang Sabrina, pasensya na. Magkano pa ganyan kalaki? Yung Sabrina nyo. Kuya, magkano daw yan? May ganyan ako. Magkano po sa inyo? Wag na po, meron akong ganyan. Eh, kasi mura ko lang din nakuha yun. Ito po, magkano po yung mga ganito nyo? Ayan, Mayana. Oo. 35 lang guys. At least mamimili na lang kayo ng mga rare ito. Yan, di ba? May mga rare siya rito, si ate, no? 35 lang yan guys. Yan. Malalago na talaga. Ate, yung ganito nyo magkano? Ayan, kaliliit. 50 na lang. 50 lang guys. Alocasia, ano to ate? Hindi niya kabisado yung variety. Parang ako. Ang mahalaga, 50 lang. Ay, grabe. Magdaming mura ni ate. Ito magkano? 100. Pasensya na ate ha. Sa totoo lang nagbablog tayo, te. Ate, magkano yung ganito nyo? Yung aglo nyo? 75 lang po yan. Nakakatuwa yung mga location ni ate. Mura oh. 100, 75, tag-50 lang. Ayan, yung mga kalateya ni ate. Big deal. Ate, yung mga aluminum mo, magkano? 50 na lang din? Oh, guys, 50 na lang. Punta kayo dito kay ate. Ayan, 50 na lang yan, oh. Ito na 75. Ayan, ito, 50 lang din itong mga tea plants niya. Ate, magkano pag mga ganito nyo? Tea plant? 50 na lang. Ah, grabe, no? Ay, may pakpaklawin kayo, ate. Magkano? Nag-isip si ate. Ah, hindi, kahit po paano, hindi. Mukhang okay pa rin siya. Yung ganito po nyo, magkano? Ayan, o, yung Lourdes. Opo. 10. Sabay tao si ate. Hindi. Ah, 3,100. Ate, alamin ko lang yung price ha. Ito, ganito, magkano? Opo. Ano po? Kalateya, puteya. Ah, luteya. Magkano po? 75 lang, guys. Ito, maganda, oh. From to ate, di ba? Di ba, ate? Di ate kabisado. Ah, magkano yung ganito, ate? Ay, ito? Magkano po? Malay mo lang. Oh, yung ganito, oh, guys. Oh, 400. Kakaiba yung kanyang firm. Yan. Ganda. Ayan, 400. Nakalagay na sa kahoy. Ito yung ganito nyo, ate. Magkano? 75. Yung mga ganito nyo po, ate. Ayan. Ay, ito mga peperom yan. Yung magkano, ate? 50 na lang, guys. Grabe. Bagsak presyo. Pati kalateya. Ito, yan. Ang kakapalo. Yan. Grabe yung mga ano to, ate? Mga firm ba to? Parang mga damo eh, no? Mga damo na pero kakaiba. Diba? Ay, ito, ate. Magkano sa inyo to? Mali mo, may bumili, may pumunta rito. 200. Ay, mura na yan, ate. Yan, 200. Kakaiba, oh. Yung ganito, ate, pag mga ganito, may tawad pa naman. May bulaklak ba to, te? Ayan. Pero firm siya, no? Yung ganito nyo po, magkano? Oh guys, so 50. Nakabili ako ng ganito, ate. Pero ang mahalaga, may ipakita ko sa tao, 50 pesos, malago na. Ito, ate, magkano sa inyo? 35. Lumalaki pa to tayo, di ba, ate? Dwarf lang yan. Yan, ito, yung mga halaman ni ate dito. Pasensya na.
medyo... Ate, ang lalago na ng wandering Jew mo, magkano? Bibigay ko lang yan 50. Oh guys, so 50, grabe. Pag kayo napadaan dito, may sasakyan kayo, makikita niyo yan. 50 pesos lang yan. Ayan, na Laguna. Ayan yung mga halaman dito ni ate. Yung kanyang iris. Ate, magkano dito sa'yo? Yellow iris. May ganito ako ate. Magkano sa'yo to? Sa ganito? Gusto ko malaman kaya ako nagpa-plant hunting eh. Natawa si ate oh. Pero guys, mura dito. Ayan si ate oh, mabait yung may-ari, natawa, ayaw magpakita. Bagong ligo. Ate, magkano ganito nyo? 50 lang guys, yan. At least 50. 15 begonia. Teka lang, ate, pilihan mo nga ako ng ano. Angel wings. Ate, kahit ganito eh, pagtsatsagaan ko na. Yung makapal ate. 50 guys, angel wings. Ate, hindi ba yan bagong tanim? Ayun, sa unahan ata. Ito, yan. Ay, ito, yan. Oo. Ayan guys. Buhay na yan ate. Ano yung ginamit mong lupa dyan? Eh, hinalo ko lang yan. Oh. Bibili kami ng garden soil, tapos hinahaluan ko pa siya ng lupa. Wala bang mas maganda-ganda ate? At least 50 pesos, okay na yan. Ano naman ako magbuhay. Ito pa. Parang okay yan. Ayan, ito na lang guys. Yan. Angel wings. Kaysa bibili ako ng taglibo, dito lang ako sa 50 pesos guys. Ano, ipakita natin. May angel wings na ako, 50 pesos. Yan. Ate, teka lang. Ano ba to? Ordinary? O rare siya? Oo, timo? Sa gubat talaga. Sa gubat ni ate nakuha. Kaya 50 pesos lang. Yan guys, oh. Ayan guys, oh. Ayan. Yan ang mga napili ko dito sa garden ni ate. Yan, oh. Simple lang. Ayan, oh. Ayan. 200 lang yung mga orchids niya. Ate, yung mga ganito, mga pakpaklawi na maliliit, magkano? 50 lang yan. Okay, so 50 lang. Magkano yung sa iba? Ayan, oh. At saka ate yung ganon, magkano yun? You know? Oo. 200 lang. Nakalagay na sa sapat. Maraming salamat kay ate. Ayan. Ang galing ng plant hunting ko. Ito guys, yung napili ko. Actually, 75 lang guys. Grabe oh. 75 lang. May maliit niyang 50. Guys, anong ID nito? Pakisulat sa comment section. Ayan si ate, yung may-ari. Uy, tinanong na. Naka-face mask ka naman. Salamat po. Oo. I-like kita ate. Yan. Guys, punta po kayo dito. Napakamura ng mga allocation ni ate. 75 lang, tag 150 pesos. Yan. Gaganda, diba? Ito guys, oh, yung balimbing nila, oh, 200 lang to dito. Ayan. Ayan, may bulaklak na. Balimbing. Ayan. Ito, no? Ayan, oh, balimbing, oh. 200 lang. Yung ganyang kalamansi nyo, magkano? 60 po. 60 lang. Opo. Oh, guys, 60 lang, oh. Ilan po ba? Ayan, oh, ang dami nilang kalamansi. 60 pesos lang yan. Yung may-ari nandun sa kabila? Hindi po. Iba. Iba po. Iba. Sige, dalawa niyan, dalawa. Maraming sanga. 60 pesos lang. Yan. Be, Po. ano yan? Kahit ilagay mo sa balde lang? Opo, yung malakas po. Okay. Yan, ito ah. Pero kung gusto niyo po, madami po yung maitlunga. Mas maganda po. Sa lupa talaga. Talaga siyempre sa best yun. Hindi sana kami bibili eh. Dapat yung asawa ko nagmamadali. Walang mother. Ayun namin yung
Oh, sige, sige. Ayan. Mura sa kanila guys, oh. Ito, oh. Ayan. 60 pesos lang, isang puno. Yan, yung kalamansi nila. Kumakaan lang dito sa Maritang Amparo. May iba-iba pa kayong mga fruit bearings, be? Opo, meron pa po. Ah, okay, sige. Opo. Sanda na lang ba? Ano yan, be? Dalawa. Ano yan? Hindi ka naman sige, kaya lang medyo malaki na. Medyo malaki siya. Hanggang 130 po. Ito yung bunga niyo, 130 daw. 150 yan, pero pwedeng ibigay 130. Yan. Hindi na po ano na. Ha? Ano na lang mahal? Isa niyan, tapos isa nun. Correct. Ayun. Nagmamadali. Ayan. Mura lang dito, no? Ay, nako. Magkano yung kanina? 580 po. 580. 580, 680, 700 na lang po. 700 po. Iba yung kanyang puno eh. Ay, bunga, no? Malaki to, no? Ito maliliit lang, no? Lalaki pa rin po ito kasi po, maliit lang po yung lagayan, kaya maliit lang po yung bunga. Kapag nasa lupa or malakas yung lagayan, lalaki po yung bunga niya. Dati mangga niyo may mangga kayo dito? Namumunga na. Magkano yung bisay nyo? Ayun po. Yung mga mangga nyo? Depende po sa laki tsaka po sa variety. Ano pinakamura yung mangga? Like 150 po namin sa ano, Carabao Mango po. Yung tatlo may takmon na yan. Katiman po. Oo. Ano po? Takmon. Katimon. Kakatimon o. Katiman po na. Magkano? Yung ganito po, 400. May 400 dyan? Opo, kasi ito po yan o. Yan. Katimon. Ay, may mabilis po muna ka. Mabilis tumumulaklak. Opo. Madali mamunga ba? Opo, mabilis po yan. Tapos makaya lang po ng puno. Magkano? 400? Wala bang tawad yan? Mura na po yan kasi yung nasa malaki po namin, yung ganito po yung puno. 500 po din po namin. So 400 katimon, guys. Mangga to eh. May bilis ko mamunga to? Opo, basta malaki